welcome to my channel. Mag-house tour ta kay I'm so bored in the house. Na home quarantine, nara sa balay, lockdown, di ta kagawas, so magkwanta sa akong Palasyo. Hi guys, welcome sa akong Palasyo. Ano siya kung chandelier? Kung chandelier na siya ha. Ilat ka na siya. Mga I don't know, antique na siya, gipalit na siya sa akong dad. Diba, nindot kaayo. Yung pakpak ka diri kay mo echo daw. Butan di man ko. Pakpak. Nindot ka na siya. Sige, maatas ta sa akong sunod na kwarto. Diri mi maglakaw-lakaw sa mga floor. Dili mi makagawas. Aray rami pwede maglakaw-lakaw. I'm so bored. Makaboard siya. Diri. Muna maglakaw-lakaw. Hindi mag-storya. Yan yung mga pictures ako mga lolo, mga king. Dira. Tugan kay chandelier. Hindi ka po yung nagugtanawan na. Pero nilagyan siya. Durami siya maglakaw-lakaw. Kapoy kayo. Ano yung mga picture. Sa kong lolo. Dira mo na siya. Muna, maldita ka na siya nga akong auntie. Muna na siyang libro. Kana siya. Muna mong kana siya. Mayordomo na. Sige siya pang limpyo. Tapos kani mga lalaki na dira. Muna siya mungkuan. Ambot na sana siya. Gardener man na siya. Namo. Muna siya. Igsuwa na siya Magellan. Di bitaw. Muna siya mungkuan. Private driver. Kani man siya mong pintor. Si Eberhard. Muna siya pintor na siya sa una namo. Dira may maglakaw-lakaw. Kapoy kayo. Maglakaw-lakaw. Midira. Lakaw guys. Gamay kayong lugar mo na boring. Gana na dyan mo ng lockdown. Kaya di na dyan ko kagawas. Hindi rin ako maglakaw-lakaw. Alone. Saan ako makagawas? I'm so bored in the house. Kamu gayon sa inyo ma-feel lang na mo sa balay. Yan eh, kita ko kayo. Guys. Mo nang namin dili whole nga maglakaw-lakaw may kay kabaw na kay akong mga grandfather sa una. Racist food kay to sila. Dili po sila magpaganan magpaitom kay meaning sa mga itom is mga slave, mga trabahante mo na diri ra may maglakaw-lakaw pero di may maitom. Pero na ito mo po eh. Ambot sa akong kwan pero di mo ko gawas-gawas ko diri sila di man sila magawas-gawas kaya di sa maitom diri ra sila maglakaw-lakaw mo na mga kwan kay sa mga putla kayo. Mau man na basta puti, mga dato, pero kung ito mas delicious. War an Leuten bedeutender Hofadel vorbehalten. Die Beutelringe drüber war weniger dekorativ und auch niedriger gestaltet. Die waren heute nur der originale Wellbau. Damit hat man das gesamte Bühnenbild innerhalb von ein paar Sekunden verändern können. Ungefähr 140 Euro. Kaya mong movie theater guys, dari may mga kanto, kung may mga salida. Dako kayo siya, pero bati mo kayo. Mag-invite kami mga artista. I-invite pa yun na mo kanong mga real artista, yun dili may kanong mga sa TV. Dira dyan sila sa atubangan. Acting sila Nora Honor, sila Delma Santos, sila Mulak. Love yun na din naman. Guys, na dito sa ang intended na wala na dyan kong balkon. Wala siya kong balkon. Bakit ang tamo?
mag-date sa among mga boys. Joke. Bebe to.